At nagbabalik ang Santo Papa ng mga green flag sa balat ng radyo. Ako pa rin to, si DJ Kim Chino. At mahal, Chinitox pa rin tayo at ang topic natin tonight ay ang tatlong talamak na linyahan ng mga manloloko. Recap tayo ha. Kanina sabi ko, una, pwedeng manloloko yan kapag lagi mong naririnig ang sorry, busy lang talaga ako kaya hindi ako makareply agad. At pangalawa, pwedeng manloloko yan kapag lagi mong naririnig ang huwag kang maniwala sa mga sinasabi nila. Gusto nilang sirain tayo. Ito na, pangatlo at panghuli. Pwedeng manloloko yan kapag lagi mong naririnig ang wag mo ko iwan na mamamatay ako kapag nawala ka. Naku po, nanggigigil ako, bumabalik na naman yung mga trauma ko. Naku! Hindi yung ex ko, sinabihan ako nito dati. Hanggang ngayon, buhay na buhay kasama yung bago niya. Ang lalakas pa lumamon. Mga manloloko na yan, naku, masasamang damo talaga yan. Ayaw ka niyan mawala pero ayaw ka naman tratuhin ng tama. Linyahan talaga yan ng mga kolektor, yung marami talagang nilalandi. Kaya utang na loob mahal kung pamilyar at naririnig mo na yung mga linyahan na ganyan. Ikaw na mismo, umalis ka na, isalba mo na yung sarili mo sa trauma. Sana yung mga manloloko, mapunta na lang din sa mga manloloko, tapos sila yung maglokohan. Yung mga seryoso, makahanap din ng seryoso. Parang tayo, seryoso. Kaya bagay tayo, mahal eh. Uy! O siya, mahal. Oras na naman para ako magpaalam. At dapat kabisado mo na Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, gabi-gabi yan, 69 tayo. 6 to 9 p.m. At muli, ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba, ako si DJ Kim Chino. Susunod na po ang Basa Princess ng 90.7 Love Radio, Rocky Terra sa kanyang programang Rocky's Secret Files. At manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.